Ayan. Hi, me too. Dami tingnan mo po sa mga ng loving. Tagal kasi sige lang kayo. So guys, ang vlog natin today ay cook-off. Dalawang team siya. Team Zone 4 at Team Zone 5. So, ang Team Zone 4 ay si Thea Noel, si Glorian, at si Portia. Team Zone 5 naman ay ako, si Sophie, at si Lorraine. So, ang mechanics ng cook-off na ito ay per group, merong mag-instruct, magsusulat ng ingredient, at yung mismong gagawa ng iuutos ng instructor. Sa Zone 4, ang tagasulat nila ng ingredients ay si Thea Noel. Sa amin, si Lorraine. Tapos, ang mag-instruct naman sa Zone 4 ay si Ate G at ako naman sa Zone 5. Ang gagawa naman ng i-instruct namin sa Zone 4 ay si Pot at sa Zone 5 si Sophie. Ang magluluto is, or magpre-prepare ng dish is yung kami ni Portia kasi wala kaming alam talaga sa pagluluto. Hindi nila pwedeng ibahin yung measurements or whatever kasi kami lang dapat yung masusunod. Tapos kung ano yung pagkakasunod-sunod nung mga dapat ilagay, yung mga ganon. Without further ado, Let's get started! So guys, ito na yung listahan namin. huwag niyo yung pakita yung sulat ko, ang pangit, pero okay lang yan. Yan. In 3, 2, 1, go! Okay, then baka Hindi naman pabilisan. Grabe. Ah, nabasa siya guys. Para siyang ano guys. Ang kailangan ito guys. Tapos, Masterchef na Health edition. oh, share din tayo dun sa bathroom. Ano sa akin? Share yan. Share din tayo dyan. Ayun pa talaga. Ano yung market day? Yan lang. Ano na? Yan, tapos na si Thea Noel dito. Oh, sige, next. Next is station bakla. Galit siya? Walang baba! Sir, Guana! Bakit walang bawang? Ayan guys, magsa-start na kami ng procedures. So guys, first time namin ito-try itong voice-over dito sa vlog nito kasi ito ay cook-off. Now, nakikita niyo naman si Sophie at ang ginagawa niya ay bawang. Yan, ngayon nagdidikdik na siya ng bawang. Pinipinin mo yan, girl. Roar. Habang pinipinin. Sige, ay, gigil na gigil siya, girl. Some more. Ngayon, binabalatan niya na. Yan. Nakikita niyo naman ako sa gilid. In-instruct ko siya ng mga bagay-bagay dyan. Yan, ngayon, chop niya na ang bawang. Chop, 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 chop. Chop pa, B. Ano pa yung B? Or roar. Ngayon, sibuyas. Yan. 2 onions. Onions, onions, onions. Ngayon, binabalatan niya yung sibuyas. Hintayin natin siya matapos magbalat dyan mga B. Bilis mo, marami ka pang isa-chop. Maghintay ka! O, tignan mo, ito ang inutos sa akin. Kaya pagkabay pa sa akin. Ah. Pero parang hindi naman manipis. Pero okay na yan. Yan, ngayon, sinabi ko na lang sa kanya na i-dice niya kasi carbonara naman ang niluto eh. So, it's alright. Yan. Ayan guys, magbabalit na din si Pot ng mga maraming bawang sa gagamitin natin para sa ating carbonara, no? Tamang balat-balat lang. Ano ang Tagalog ng pitpitin, guys? Basta nagpipit-pit na din siya ng mga bawang. Comment down below kung ano yung Tagalog ng pitpit. Ayan, after niyang pitin at balatan yung mga bawang, guys, dinice naman niya para hindi siya masyadong malalaki tignan kapag hinalo natin siya sa sauce. Tamang pitpit lang. Guys, comment down below kung ano yung Tagalog ng pitpit. Shout out din sa mga Ilocano dyan.
Next naman is yung ating sibuyas. Babalatan na din at i-slice na ni Pot. Hindi natin siya i-dice kasi gusto natin may kunwaring design yung ating sauce na ilalagay sa pasta. Para lang kunwari may ibang texture at itsura. Hindi lang siya pure na sauce. Wow, may paganyan ka pa, Pot. Kala mo naman talaga marunong ka mag-slice. May paganyan ka pa, B. Oh, sige, B. Sige, B. Kaya mo yan, B. Oh, tabingi pa nga, B. Ayan, ngayon naman, bubuksan natin yung can ng mushroom. Chinek pa natin kung may laman, B. Tapos yan, tatanggalin natin yung sabaw kasi hindi naman natin siya kailangan. Hindi natin alam kung anong meron sa sabaw. Yan, tamang slice lang. Ang pag-slice natin dito is, ano nga yan? Straight, para mukhang tenga, B. Ayan, gayahin natin si Sophie sa pag-slice. Tamang gaya-gaya lang tayo, B. Yan, perfect. Kaya mo yan, B. Hi, Sophie. Gagayahin namin yung pag-slice mo, ha? Tamang tingin lang si Ate Pat, oh. Instructor ka, B. Si Pot, di makagalaw, B. O, tignan mo. Wala kasi nagsasabi sa kanya kung anong gagawin, B. Ayan. Tamang slice lang po. So, ayan. Ngayon, nakakita yung Sophie. Nilagay mantika. Oh, may pa-pray over pa doon, B. Oh, go. Amen. Ngayon, nilalagay na niya ang sibuyas. Yan, yan. Comment down below, guys, kung nagigisa kayo anong inuuna nyo or kung sibuyas o bawang. Yan, hintay-hintay lang tayo. Magiging translucent yung bawang. Sinunod na natin yung garlic. Nyam, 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 nyam. Ayan. Oh. At mantika pa more. Sige, buhos mo na lahat yan. Nahiyak ako so. Dito naman guys, nag-start na tayong magluto. Kaya nagpalagay na tayo kay Pot ng mantika at ilalagay niya na din. Start niya ng isutay yung sibuyas. Ayan, tamang halo-halo lang hanggang lumambot konti. Yan, ngayon, nagigisa pa rin. Ay, ayan, meron ng meat. Pork yun guys, ground pork. Ayan, isa. Sinunod na ang ating mushroom. Ayan, isa pa rin. Diba? Parang hindi pa namin alam kung nasa pamaganda sa pamaganda. Dito naman guys, tumabi na tayo kay Ate Rem kasi wala na tayong butane gas guys. So dito, makikita nyo, siksikan na kami dito sa kusina, B. Hindi kami kasya. So sobrang tataba ba naman namin. So yan, tamang halo-halo lang din. So ilagay niya na yung yan, mushroom. Yan, tamang halo-halo lang. So yan ngayon guys, naglalagay na si Sophie ng Nestle cream. More please. Oops. Ngayon, susunod ng ating evaporated milk. Yan. More. The creamier, the yummier. Ngayon, hinahalo mo siya. Ayan. Mix lang. Parby lang. Yan. Oh, roar. Yan. Parang patapos na tayo. Ngayon, ang ginagawa niya may scrape yung gilid-gilid. Kaya, naglagay na siya ng water with cornstarch. Yan. Halo-halo lang. Halo-halo lang tayo. Yan. Ngayon, salt please. Yan. Ting. Oops. Tama na. Ngayon, pepper. Kambal sila. Salt and pepper. Nyart. Next, ayan. Yummers. Halo ulit, syempre. Yan. Ngayon, water ulit. Sige. Sabawan mo yan, B. Pero ito, water. Talaga. Yung kanina may cornstarch. Bahala ka din dyan. Yan. Sige. Ihalo mo yan, B. Oy, tinikman niya. O, ano? Kamusta, B? Ay, parang hindi siya nasatisfy. Ngayon, cheese. Ang tawag sa cheese namin ay cheese. Yan. Cheese. More cheese. Yan. Ginirid niya doon at hinalo niya ulit. Yan. Halo-halo lang. Oh, that's my hair. Sige, halo mo pa, B. More halo pa. At more ibap din. Perfect. My God. Sophie. Ah, more salt. Salt pa. Oh, gulat siya. Yan, salt pa. Ay, hindi na pala. Yan, mix na lang ulit. Oh, no! Ngayon, ay, salt pa. Perfect. For salt. Ayan, dito naman guys, naglagay na din si Pot ng Nestle cream para sa ating white sauce. Tapos naglagay na din siya ng
Ano yan, B? Magic syrup B? Wow, taray. Hindi kasi siya sure kung masarap pa yung iluluto niya, B. Kaya kailangan ng powers ng magic syrup. Tamang halo-halo lang. Para hindi masunog sa baba. Shout out din sa palayok nating mas matanda pa kay Pot, no? Ayan, ngayon nilalagay na ang ating pasta. Ayan. Perfect. Sige, kain. Ayan. Halo-kain mo, Gorn. Ayan, perfect. Ayan. Yummy! Yan, halo-halo lang. Halo lang, kahit hindi na summer, halo-halo is life. Ayan, tamang halo lang si Pot para check natin kung pwede na yung sauce natin, no? Para after nyan, ilalagay na din natin yung pasta natin dahil tapos na silang magluto sa kabilang group, dahil. Ayan, guys. Ayun na naman, Sophie. Kasi na naman. Sige, sakit na ba ito pala eh. Sige, Yan, guys. Plating na. Narinig niya kung sa salita dyan. Ulitin mo naman ang Hindi ko rin laki-laki alam. ng plato. Angry na ako. Hungry na ako. Yan, plating na yun, B. Yes, please. Work it, girl. Yes, circle that. Oh, no. Ayan, next naman is ilalagay na din natin yung ating pasta. Hindi na muna natin siya hinalo lahat sa sauce kasi ilalagay natin sa taas yung pasta lang na pure tapos mag-pour na lang tayo ng sauce din sa taas. Yan, Day, ang pangit mo naman, Day. Ang laki ng mukha mo dyan, Lorraine. perfect. Walang ambag. So, ayun guys, tapos na kami magluto at ito na yung mga final product. Meron kaming special guest as a judge para sa taste test. Ito yung sa amin, naka-flash sa screen. Tapos ito yung sa kila Portia. So, yun. Tawagin natin. Ayan! Doon na ako. Ikiman na! Parang gutom na rin. Gutom na rin. Alam na rin ako. Parang spaghetti kulong sa iso. Anemic na yung spaghetti. Kasi ito na. Siya. Tita, meron ka muna ng tubig para mawala yung Kaya lettuce. Parang mas maraming pa nito. Topping. Toppings lang pala. Toppings pa nga. Nagugutom na ako. Masarap to. Sorry, Bill! Bakit, Tita Tess? Bakit? Masarap yung lasa niya. Na-absorb doon sa pasta. Baba nandoon yung lasa niya. Tapos, yung bango niya, malalasahan mo. Yung bango niya, malalasahan mo. Yung bango niya, malalasahan mo. Service! Ito, bakit ayaw mo to? I mean, bakit? Masarap naman siya, Okay pero... naman siya, masarap din. Ay, Maya, may Parang- paborito mo yun, no? Yung red. Yung lasa niya, nasa labas lang. Pagka kinain mo siya, hindi siya na-absorb dun sa pasta. Tigiman! Tigiman! Hindi natin lang. Ang weird talaga na jelly. Si Lorraine yan. So guys, tapos na ang ating cook-off at nakita niyo naman ang resulta. Nanalo ang Zone 4. Pero okay lang yan kasi kung gusto niyo ng ganitong mga vlog, gagawin na namin per episode. Comment down below kung gusto nyo pa siya. Kung ano yung mga dishes na gusto nyo i-cook namin. Oo. That ends our challenge. See you on the next vlog. Bye!